Today on Chloe's Inbox. Hi DJ Chloe, I really need an advice right now. I had a six-year relationship with someone. Throughout those years, we were able to weather storms together. Kaya nga po na siya In fact, we started planning for our future. But at the middle of this year, something tragic happened to our relationship. He confessed that he fell out of love, and he wanted a breakup. I was so devastated. My world crumbled to the point na naapektuhan ang trabaho ng mama ko just to check on me dahil natatakot siya that I might hurt myself. Days after the breakup, nalaman ko na may iba na pala siyang nililigawan and the girl seems to like him too. Lalo lang akong nasaktan ng sobra. Nagmakaawa ako na bumalik siya sa akin. I even asked the girl to leave him at magparaya na lang sa akin, which she declined kasi may nararamdaman na rin daw siya para sa ex ko. Sobrang sinagad ko yung respeto ko sa sarili ko at nasaid na. And to make things even worse, a week after the breakup, I found out that I was pregnant. That did it. Hindi pumayag ang parents ko na hindi niya ako panagutan. So he ended up marrying me kahit ayaw niya. The next day, after the wedding, lumipad na siya abroad. A month right after pa, bago kami makapag-usap ulit. And this time, inayos na namin. nag kami sa isa't isa at nagkapatawaran. Nag-start kami mag-usap ulit. He often tells me that he misses my love dahil first time niyang mag-abroad at grabe yung pagka-homesick niya. Tapos yung girlfriend niya kasi is a very busy person since nag-aaral at nag-work at the same time. So I ended up comforting him. Nung una umaasa ako na ma-realize niya yung worth ko at bumalik siya sa akin. And yes, he did realize my worth. Mahal niya pa daw ako, but not the way he did before. Yung love niya sa akin is just gratitude sa mga nagawa ko para sa kanya. He said he, he wasn't sure if my taupang pang pagmamahal sa kanya sa, parang, sa paraang ginawa ko. But still, yung dating pagmamhal niya sa akin ay nauwi na lang sa pagpapahalaga dun sa bond na naipo namin in six years. But now what I want is just to be able to move on and let him be with the other girl. So I talked to his girl, nakipag-ayos, I confirmed her feelings, at sinabing huwag niyang iwan ang ex ko, which happened to be my husband. Anyway, willing na naman akong magpaanal kung gusto nila. For a while, I felt peace na natanggal na yung samaan ng loob. My problem now is my own feelings. Yes, I still love him. I'm still hurting. I couldn't stop caring. That is why I asked the girl kung talagang mahal niya. Feeling ko kasi pag okay na sila, I have nothing to look back on and I can go on or I can mind my own life. Kaya lang hindi ko magawang iwasan si ex. I feel so guilty. Hindi kasi maganda ang sitwasyon niya sa ibang bansa. He doesn't like his job and his workmates' attitudes. Tapos, kapos siya sa atensyon sa bago niyang mahal. I feel guilty na yung pinaghihirapan niya doon, ipinapadala niya sa akin, lahat dito kasi masayalan ako magbuntis so I cannot work. And my father was sick kaya hindi ko din maiasa sa kanila. Besides, I've given them so much pain for what I did para umasa pa din sa kanila. At my age. 22 na ako. Hindi ko alam ang gagawin ko. I don't want to be stuck here na may namahal pa rin siya kahit may mahal na siyang iba. Pero hindi ko naman siya basta kayang iwasan. Lagi niyang sinasabi na ako na lang daw ang nakakausap niya. Tapos iiwasan ko pa siya. Ano po bang dapat kong gawin na makakabuti para sa aming lahat? hirapan po kasi ako. Pag nakakausap ko siya lagi, how can I lose the feelings? I've made mistakes pero pinipilit ko naman pong itama na ang mga desisyon ko ngayon. By the way, I just want to clear things out. Sa kasal lang po siya napilitan. Pero yung sa baby, dinanggap niya po yung responsibility. It's just that paaborod na kasi siya, kaya naniguro na ang parents ko. Thank you, DJ Chloe. Seychelles. Hi, Seychelles. You know, I hope there are parents who are able to hear this. 2024 na po. <laughs> Hindi na po uso na pag nabuntis ang anak nyo ay kailangan pilitin ng lalaking pananagutan ang anak ninyo. It will actually do more harm than good. In this case, ang problema ngayon, annulment na naman. So, alam mo yun, um, gumasto sa kasal, mas malaki pa ang gagasto sa sa annulment. Uh, Seychelles you just created a string of pearls but you know what I cannot blame you you're only 22 and for me you're such a baby to be in this kind of mess at 22 you know you should be enjoying your life working spending your own money Kung nagtatrabaho ka na partying and traveling meeting people these are the things that you have forfeited for love sana may mga nakikinig sa atin na mga ka-age bracket mo okay you worry too much about this guy, his job, his welfare, his relationship with his girlfriend. Does he even worry about you? Is he even miserable or remorseful a bit for making you a mother without the intentions of making you a wife? Yun lang, diba? Yeah, it's imperative that we, as individuals, have an ample amount of love for ourselves before we even think of loving other people. Palin natin yung sarili natin. Ako inaamin ko when I was younger, pagkakamali ko rin to. I was, you know, looking for love <laughs> on different places. <laughs> so, yun. Uh, talking from, based from my experience, alin muna natin yung sarili natin. Unahin muna natin yung sarili natin. Maging masaya muna tayo with, you know, being alone na tayo na lang muna. But, Yeah, I know exactly how you feel. Mal mo eh, in love ka. But you know, loving yourself, it's not selfish. It's a necessity. And in your case, you've forgotten about yourself. You now have a child. Your whole world should be focused on your child now. I hope that that baby, that child of yours, gives you the direction that you need in your life. Okay? Actually, um,. okay nga eh. Kasi magiging busy ka, lalo pag lumabas na yung baby, aalagaan mo yan. So all the more na magiging busy ka, baka mawalan ka na ng time. Problemahin si, si X. Parang ex mo na rin eh, di ba? Sabi nga nila, um, I'm sorry to say this, ang partner daw, ang asawa daw, nakapapalitan yan eh. Naiiwala <laughs> yan yan, naiiwan pa nga, di ba? Pero ang anak mo sa'yo yan. Lalo na pag pinalaki mo ng tama at lalo na pag minahal mo pinalaki mo sa pag-aaruga at pagmamahal. So, sa'yo yan. Oo, oo, iiwan ka niyan eventually in in the future. And, you know, pag nagawa ka ng iwanan ng anak mo because they're ready to fly on their own, that's, yan na yung pagiging successful mo as a parent. And that's the kind of success na mahirap tanggapin. Okay? But that's another story. Okay? Yung anak mo, hindi ka ilalaglag niyan. You know, You have said so much in your letter. You talked about how much you love this man and how much you want him to be okay with his life, with his girlfriend. There is only so much that you can do. And to be perfectly honest, the more you keep yourself busy about them, malalaman mo na lang na para magsimula para sa sarili mo. So my answer to your question: Ano po bang dapat kong gawin na makakabute para sa amin lahat? Tantanan mo na sila, okay? Um, you your parents got what they wanted, nakapag nakapagpakasal kayo, tapos ngayon problema nyo naman annulment, yeah, you care for him, you care for his welfare, but pero siguro ngayon, bigyan mo naman muna ng care ang sarili mo, kasi buntis ka, hindi rin maganda na nasa stress ka. I'm telling you this, because I know what I'm talking about, okay? Hindi maganda na buntis ka and stressed out ka. Talabas yan lahat sa anak mo makikita mo lahat ng effect ng stress na pinagdadaanan mo na dinadala mo sa anak mo paglabas niya at habang lumalaki yan. Kaya sana po yung may mga partner na buntis ang mga asawa nila, huwag niyo po sanang i-estressin yung mga asawa niyo pagka because merong dinadalang tao na absorb po ng baby yon lahat. Okay? In fact, merong nagkakasakit because of too much stress na pinagdaanan ng nanay nung nagbubuntis sa bata. Okay, so my advice to you, if you can, little by little, little by little, okay, tantanan mo sila. Find something to do that will make you busy. Okay, kahit mag Netflix ka buong araw, or kahit you know, be bu busy with something. Mag-aral kang magluto siguro. Uh, be busy um, learning how to take care of a newborn baby kasi manganganak ka na. Just find something else to do, okay? Take care of your child, go back to school kung hindi ka patapos. Or after na manganak ka, find a job to raise your child and make something out of yourself. Again, unahin mo ang sarili mo. Hindi lang sa pag-ibig kasi nabubuhay ang tao. May anak ka, may magulang ka, May sarili kang katawan at buhay. Stop living your life for other people, especially because these people do not even care about you. You may love him so much at 22, but believe me, your standards will change when you are 32 and when you are 42. And just as you have learned to love, you can also learn to unlove. Thanks for watching! For more exclusive videos and, and artist interviews, you can check out our videos by clicking here. And don't forget to follow us on our social media easy. accounts too. Links are in the description below.